Hey Google, turn on the aircon. Sure, turning on aircon. Hi guys! Mabuhay! It's me, your girl, InDaynaMo, and welcome back to my Taglish channel. Hi guys! How are you all on either side of the universe? So guys, for today's video, ito yung ginagawa ko kapag weekend guys. So, sasama ko ngayon. So, ngayon, bubuksan natin ang ating mga curtains. Today, Sunday ngayon, so I need to fix our bed. I need to change our bed sheets kasi 1 week na siyang ganyan, so I need to change it na. So, samahan niyo ako guys for today. Hey Google, turn on the aircon. Sure, turning on aircon. Okay guys, so today, binuksan ko na yung aircon by Google. So, ngayon, magpapalit ako ng bedsheet, tapos lalaban ko. So, laundry day today, Sunday. Kasi hindi naman kami lumalabas ni Jax. Pero meron akong gagawing errands later. So, isasama ko kayo ngayon guys. And, papakita ko kung ano yung paano ginagawa ko nito. Okay? So, ayan, tapos na ako ng bedsheet. Tapos yung iba mamaya. Kasi yung pillowcase, ginamit namin, so I need to wash it first bago ko siya ibalik dyan. So, guys, tara na, bababa na tayo para mag-laundry. So, ayan si Tiger, guys. Ayan yung aking labahin ngayon, yung orange, ayan. Puno-puno, diba? Apaw na apaw. Lutang na lutang, guys. So, ngayon, maglalaban ako with my Tiger. Ayan. So, ito yung ginagawa ko sa weekend in my life ni InDaynaMo, guys. So, tara na. Start. See you later. From Pixaro. Beka naman.
need to separate the cartons, the non-bio and bio. And close it twice. And sana. Ayan. So, meron kaming bins inside and meron kaming bin outside. Kasi I don't know, but during weekdays, the basura or the basura truck will pass here and get the garbage. So, ito yung mga naipon ko na puro carton, yung mga paper bag, yung mga hindi nabubulok. Tapos doon sa iba, sa kanan nandito yung mga nabubulok na. Yan guys, yun yung ginagawa ko kapag everyday and weekend. Guys, so tapos na ako mag-separate ng mga carton at saka ng mga plastic, tapos yung iba na nandun sa may malaking basurahan namin. So yung isa hindi talaga nilalabas kasi minsan yung mga tao dito kapag nakitang may basurahan ka sa labas, minsan nilalagay nila. Merong incident kasi na yung kapitbahay na neighbor, hindi siya naglagay siya sa ganyang basurahan, tapos hindi nila basurahan yun, so nilagyan niya, kitang-kita siya sa CCTV guys, at ngayon viral na siya dito sa area na to. So ayun, hindi na namin siya nilalabas ngayon at hindi namin siya ilalabas. So ayun na guys, tapos na ako, tapos hintayin ko na lang yung washing ko mamaya. Ayan, motor ng kapatid ko yan kasi wala siyang pasok ngayon. So tapos na din ako mag-vacuum, hindi pala ako nag-vacuum, yung robot. Tapos na, so mag-shower na ako para maayos ko na yung mga gagawin ko for today guys. So samahan nyo ako. Hey guys, so ngayon tapos na yung colored na damit. So isasampay na natin dito. Ayan, kita niyo yung mga bars namin. Ayan, yung mga sampayan namin. Ayan, sampayan guys. So dito ako magsasampay kasi tinanggal ko na yung mga sampayan ngayon. So guys, tara na, magsasampay na ako. So, tapos na ako doon sa mga colored na sinampay namin ni Jack. So, ngayon, nilagay ko naman yung mga puti. So, mamaya hintayin ko na. Tapos, bago ako mag-shower kasi lalabas ako. Hindi ko alam kung lalabas ako o dito muna ako ngayon. Kasi, hapon na din guys. So, ayan na nga. Hintayin na natin yung puti na matapos guys.
guys, so this is my hair transformation guys. So how you find my hair transformation guys? Hindi ako nakapag video kanina kasi nag-brown out dun sa loob ng salon guys, but I have some photos talaga kasi na-model ang lola nyo guys, na-model ang inyong InDaynaMo. So ayun na nga guys, so after dun matapos lumabas ako ng salon, hindi ko kayo nasama kasi bumuhos yung salon ha. Pagkatapos ko lumabas dun sa salon, bumuhos yung malakas na ulan. Kamusta naman, di ba? Tapos, nahirapan ako sumakay. So, nahirapan ako mag-book ng Grab. So, nag-tricycle ako papuntang SM. Tapos, doon bumili ako ng pagkain namin ni Jax for dinner. And then, hindi ko na rin kayo naisama kasi ako lang mag-isa. So, may buhat-buhat ako. So, hindi ko kayo nasama doon. Pero, nandito na ako sa bahay ngayon, guys. And, I'm very satisfied. I'm very happy sa hair ko ngayon. Kasi, this is a balayage hair color siya, guys. May highlight siya, may color siya. And, nagmukha ako mestiza. Mestiza. Tuwan-tuwa ako sa mestiza. Ayan, malago, sabi nila. Sa Kapampangan, malago, sabi ni ate kanina sa gumawa. And mega love shoutout sa mga Empire Salon na gumawa na aking hair. Lalo na si ate Mayet na talaga ng shoes. Ayan, kasi eto guys, kung aalis na kami at babalik na kami ng Australia, ginanap ko na yung opportunity ko para makapag-hair color, makapag-ayos ng buhok. Kasi sa Australia, napakamahal. It's very expensive guys, hindi biro. Lalo na yung massage, yung manicure, pedicure. It's very pricey in Australia ha, can you imagine? Kaya, grab ko na yung opportunity ko bago kami bumalik ng Australia guys. So, I hope you enjoy this video and I hope you enjoy my weekend vlog for today. Thank you very much for watching. Thank you so much. I hope you learned something today. And mega love shout out to each one of you people of the universe. Thanks for supporting my videos. Thank you from the bottom of my hypothalamus. Please like and enjoy my video today. And please do subscribe if you haven't yet. And don't forget to hit the bell button for you to notify on my next video. And please comment down below if you like this video po. And see you when I see you on my next one. Bye-bye guys, be good, you take care, be safe, and ciao!